And Senator Amy, may mga nagsasabi na orchestrated ang nangyaring putukan nung gabing yon sa Senado and kagagawan daw di umano ito ng kasamahan nyo sa majority bloc na si Senate President Alan Peter Cayetano. Anong masasabi nyo dito, Senator Amy? Yan na nga ang sinasabi ko. Binabaliktad na naman nila. Talagang parang flood control na naman to. Talagang hindi lumilitaw ang mastermind. Hindi lumilitaw yung mga kawatan. Ito naman, yung mga nagpaputok, biglang kami, binaril namin yung sarili namin. Binutas namin yung sarili naming pader. Sinira namin yung sarili namin mga opisina. Ano ba namang kalokohan yan? Para lang si Senator Bato ay pagtakpan. Hindi namin pinagtatakpan si Senator Bato. Talagang naniniwala kami na kinakailangan sundan lang at ipagtanggol ang karapatan ng bawat Pilipino. Isipin mo, senador na yan. Walang karespe-respeto. Walang pakialam. Nako, talaga naman. At ngayon, binabaliktad ang kwento na isang malaking drama to. Pambihira naman drama. Talagang magre-risk kami na nagkakabarilan sa tabi namin. Sobra naman. At ngayon hugas kamay mula sa ating Pangulo, sa NBI, lahat sila, PNP, DILG, walang nag-utos. Paano ka naman maniniwalang walang nag-utos? Kompletos Ricardo sila doon. PNP nandun, NBI nandun, ang Marines nandun, nagsidatingan ang SWAT doon, nagdatingan din ang SOCO, CIDG. Paano ka maniniwala walang nag-utos? Ang gagaling nila, nagdatingan silang lahat. Kami, sa Senado, may konting security kami, may maliliit na baril, yung iba, sa tanda na nga, kasi matagal na sa Senate, talagang walang kakayahan gumawa ng lahat niyan. At hindi nasa ilalim ng legislature, hindi naman kami nagmamando ng NBI, hindi rin kami nagmamando ng PNP, hindi rin kami nagmamando ng mga Marines. Ang nagmamando yun ang executive. Kaya, alamin natin sino nag-utos ng katarantaduhan na ito.